So hanggang sa isang araw, nagulat na lang ako na naka-receive na naman ako ng tawag mula kay Madam. Ano yan, uh, last year, nagkumustahan kami hanggang sa i-open niya yung topic regarding dun sa property ko na kanyang uh, napuro-close. So sabi niya, uh, Sydney, kumusta ka na? Yung property mo na napuro-close ko, baka gusto mong i-revive. -ano, kasi gusto daw niyang uh, i-liquid yung mga ibang property niya. And then ang isa pa, yung property na yon ay nasa tabi mismo ng bahay ko. Pinayuhan niya rin ako na parang hindi ata maganda kung may ibang makakabili nung property yon Kaya mas maganda raw kapag ako yung makakabili. So kako naman, medyo matagal-tagal rin kami hindi nagkita, hindi nagkausap ni madam. Siguro mga... 3 years, ganyan. Yung 3 years na yun, wala kaming balita sa isa't isa. Hindi kami nagkausap, hindi kami nagkakwentuhan. Wala akong gaanong nabalitaan kay madam at sa tingin ko ganun rin naman siya. Hanggang sa tumawag siya sa akin. So yun na nga, ang sabi ko, sige po, sige po ma'am kung sakali po bang iriribay ko yung aking property sa inyo na naproclose nyo ay mga magkano na po ba yung aking uh, babayaran. Ang sabi niya sa akin, sige hayaan mo at i-inform kita pagagawa ko yung ano computation kapag makapasyal ulit ako ng dagupan kasi meron kaming ano sa rotary. Papasyalan kita sabi niya. So kako sige po. Pasyalan niyo ako rito kahit na mananghalian tayo dito sa restaurant kung ganun. So, yun na nga. Nagpunta siya doon. Uh, pinaganda ko siya ng pagbet at saka inihaw na bangos. Yan, tatlo kami. Kasama niya yung kanyang uh, pamangkin na driver. Nag-uusap kami. Hanggang sa nagsabi siya ng amount nung property, kung kung magkano ko tutubusin. So, ang parang sinasabi ni Madam ay parang nasa almost 6 million. Daladala -dala niya yung envelope pero hindi ko na nakitang tinignan kasi nung sinabi niya yung amount, parang hindi ko kaya. Hindi ko kayang uh, tubusin sa ganong amount. Hindi ko naman sinabi sa kanya pero nasa isip ko lang sinabi ko sa isip ko na sa sarili ko na parang hindi ko kaya. Maya-maya siya rin yung nagsabi sabi niya. Dahil siguro hindi niya makita yung reaction ko or hindi niya marinig yung sagot ko kung gusto ko ba o hindi. Siguro yung reaction ko lang yung nakikita niya na hindi ko kaya. So bandang huli siya rin yung nagsabi sige ganito na lang. Punta ka na lang sa opisina ko tapos tignan natin kung magkano nga ba talaga yung total nung narilis ko sa yung pera and then pag-usapan natin kung magkano nga ba talaga. Titignan ko kung ano yung magagawa ko sabi niya. Si sige po ka kung ganon so last year uh, pinuntahan ko sila December 24 pa nga nun, habang <laughs> kami ay nag-uusap uh, maya maya nilabas niya yung folder and then pinakita niya sa akin so ang sabi niya sa akin uh, hindi ko naman pala na-release lahat sa yung ano yung nilo mo sa akin kaya ang mangyayari kung magkano lang yung 'yung principal na nakuha mo, aalisin ko 'yung mga interest at saka mga penalty. So ang nangyari po, uh, parang nasa 2.4 million lang pala 'yung uh, na-loan ko. Kaya 'yun din daw 'yung babayaran ko. And then, ang sabi pa ni Madam, pag mag-agree daw ako dun sa 2.4 million na amount, kasi nga, hindi ko pala nautang lahat yung 3 million na in-approve niya. 2.4 million lang. Nakita naman kasi dun yung, yung sa pipirmahan eh. Kapag mag-agree daw ako, ang, ang kaya niyang i-extend sa akin na tulong na naman is, pwede ko daw siyang hulugan in 5 years. At uh, dun pa lang, tuwang-tuwa talaga ako na talagang kapag si God talaga yung nagbigay sa atin ng blessing ay talagang overwhelming. ano Imagine, nagpunta ako doon para tubusin, makiusap lang kung magkano yung pwede niyang i-discount. Binigay niya yung ano eh, yung kung magkano lang daw yung inutang ko. Tapos, ibibigay niya pang installment sa akin. So, as in, sobrang tuwa ko talaga nung mga time na yun. Ako pa yung tumawad. Sabi kong ganun, Ma'am, baka pwede po bang ganito na lang ka ako? Pwede po bang bayaran ko na lang yan in one year? One year to pay? Sabi ng sakin, sa Aba! Nakakagulat ka naman sabi niya. Biruin mo, pinapabayaran ko sayo nang limang taon hulugan tapos biglang tatawad ka na 1 taon mo lang siyang babayaran sa akin. Ibaka na nga, mayaman ka na nga, ganun siya. Totoo at talaga yung mga naririnig ko sa yung uh, balita, yung mga balita tungkol sa iyo sabi niya. Very silent pa rin ako nung mga uh, oras na yon. Kumbaga, matipid pa ako sa pagkwento sa kanya. Kasi sa aminin ko sa inyo, hindi ko pa napirmahan, hindi pa kami nag- kapirmahan doon sa kontrata, doon sa proposal, kumbaga doon sa agreement. So, maya maya, inabot niya sa akin yung papel, tinignan ko, pinirmahan ko, kasi pinagawan niya ng, ano, ng, ng agreement, nagkapirmahan kami, tapos Nag-issue na ako ng uh, cheque, yung kalahati ng amount, tapos yung remaining, yun yung binayaran ko ng 1 year. So, nung nagkapirmahan na kami, si Madam pa mismo yung nagsulat ng mga amount inwards dun sa cheque ko. Pinirman ko lang yung cheque ko, nilagay ko lang yung date, monthly, monthly yung payment ko tapos uh, siya pa yung sumulat ng mga amount in words kasi nga po uh, madalas ako magkamali at alam niya rin yon so after naming magkapirmahan binigyan niya na ako ng copy so sabi niya sa akin kwento-kwentuhan na lang kami tapos na yung aming deal so, so, sabi niya nakakagulat ka talaga Sydney sabi niya mayaman ka lang nga ganun siya totoo mga balita sa na tala, ano ano po ba yon kako Ganda, kasi may balita na tumama ka raw sa loto meron nung pang nagsasabi na <laughs> ano na meron ka raw sugar mommy yung mga ganon so tawanan kami hindi naman siya naniniwalang ganon ako pa naman yung magkakaroon pa ng sugar mommy na yan eh mabuti sana kung mukhang iyan binerasyon tayo tawanan kami tawanan tapos sa, sa paligid namin andun yung mga ahente yung mga uh, empleyado ng ano ng kumpanya niya na tanong niya kung kumusta na yung bahay ko kumusta na yung poultry ko. So, nung kinumusta niya yung bahay ko, so alam ko kasi, di ba, may kasabihan, may pakpak -pak daw yung, ano, may tenga daw yung lupa. Di ba? So, malamang naririnig-rinig na rin talaga niya kung ano yung mga nangyayari din sa akin na mga blessing sa buhay. So, nung tinanong niya yung tungkol sa bahay ko, nagpagwa ka raw ng bagong bahay, doon sa tabi ng lupa, na na-proclose ko, sabi niya. Two-story daw yung pinagawa mo, ganun siya. So, kako, dahil nga sa nagkapirmahan na kami. Nung mga time na yun kasi, medyo may fear pa ako na, alam mo yung halimbawa, binebenta sa yung isang property, nag-agree na kayo sa halimbawa, 1,000 pesos. Pag nakitang marami kang pera sa bulsa, ay hindi, ano, hindi ko na ibebenta. Kung gusto mo, dalawang libo na lang, mga ganon, di ba? Nagkapirmahan na rin. Pero, hindi naman niya gagawin yun. Sabi ko, kwenento ko, ma'am, actually, hindi po, hindi po two-story yung napagawa kong bahay. Bagkus, ito po ay uh, story So, nagulat siya, ha? Huh? Talaga, ganon siya. Grabe ka naman, nakakabilib ka, mga ganon si madam. Tapos, o, oh, kumusta naman yung poultry mo? So, sabi ko, ay, naku ma'am, yung poultry ko nun, kasi inakyat niya yun, inamasyal eh, siya. Gusto niyang mam, ma, mamulot ng mga itlog dun sa farm. Nung nangitlog na yung manok ko, yung 8,000 na niloan ko sa kanya. So, nung nakita niya yung poultry ko na umaalon-alon yung yung sahig, yung daanan. Kasi nga, Coco lumber Pag RTL, 1 kilo to 1.1 kilo po yung kanyang timbang. And then, kapag lumalaki po siya, bumibigat din. So, ang RTL nagiging 1.5, 1.6, 1.7. So, imagine kung 10,000 heads yun, tagka kalahati, or 600 kilos yung uh, dadagdag na bigat. So, talagang lulundo po yung aking uh, daanan. So, ganun nga po. So, kako, ma'am, sa awan ng Diyos na pariper ko na po yung aking housing nakapagpagawa na po ako ng uh, kongkreto at uh, bakal na trusses tapos yung housing ko po ay lima na ka kung gano'n so nung sinabi ko na naman na lima na nagulat din siya, tapos gusto niyang tignan yung picture so pinakita ko, tapos yung itsura ng bahay ko, yung nakikita niyo rin po dyan, ang naramdaman ko sa kanya yung tuwa tuwa ng isang ina sa kanyang anak na nagsaksid sa kanyang uh, pangarap bilib na bilib daw siya sa akin tapos ipagpatuloy ko lang daw yung yung aking uh, ginagawa uh, yan and then kuenin tuhan ko pa siya doon uh, dun sa mga ibang napundar ko. So, nasabi ko kasi sa kanya na nakabili ako ng mga 12 hectares na property, agricultural land, pasture at saka agricultural land at mga iba pang property. And then, tinanong niya kung paano yung na, nabili yung mga ganon paano ako kumita so sinabi ko na dahil po sa itlog nagpapaitlog itlog ako dahil ang ang capacity naman po ng housing natin ay nasa 30,000 uh, heads and then nagbebenta rin naman po tayo ng RTL Saksi rin po kayo uh, ng mga subscriber ko ng na mga nabebentahan ko and then before pa po tayo nag ano sa YouTube, nagbenta rito ay ilang taon na rin po talaga akong uh, nagbebenta ng RTL. Dala nga po nung naturuan tayo nung ahente na yon. Ayan, so kaya lang may mga ups and down nga lang talaga sa negosyo pero nung nagkaroon po ng pandemic ay doon po talaga tayo uh, nagboom dahil nung pandemic na yan syempre ang itlog ay isang esensyal kaya mabilis po yung bentahan natin ng itlog at ganoon din po sa RTL. So imagine nyo po nung pandemic na yan ay bumibenta po tayo ng 10,000 RTL buwan-buwan. Wala naman tayong ibang pagkakagastusan dahil puro sarado. And then napagtanto ko rin na sa mga experience ko, sa mga pinagdaanan ko sa buhay, sa mga ups and down ay kailangan talagang uh, mag-ano tayo kumbaga pag-ingatan natin yung ating kinikita wag nating winawaldas kaya ang ginawa ko po ay ininvest ko uh, bumili po ako ng mga agricultural uh, land para nang sa ganun ay meron po tayong pagtaniman ng palay mapagtaniman ng mais sibuyas seasonal uh, kumbaga kung ano po yung naayon ano and then may mga pasture land din po tayo para sa mga kambing natin sa baka at saka sa mga native pigs and then bahay po natin dun sa farm yung shop po natin yung pinaggagawan po natin ng mga battery cages lahat po yan ay nanggaling po doon sa dito po sa ating negosyo. Plus, yung mga iba pang mga utang ko noon na nabayaran ko naman po kahit papano. Nakakatuwa po talaga na hindi tayo nawal ng pag-asa na-achieve naman natin yung ating yung ating goal ano. Ayan. So ang masasabi ko lang, talagang wag po tayong lumimot sa itaas. Magdasal po tayo palagi. Kahit na nasaan po tayo, kahit na nasa nagbamaneho, nasa mall, uh, basta magdasal po ta tayo palagi. Yan po yung ano, very effective po yan. Huwag tayong makakalimot sa itaas. Hindi niya po tayo pababayaan. Lalong-lalo na kapag tayo nasa ano, nasa gitna na isang isang uh, matinding uh, pagsubok. Sa ngayon ay ganun yung nangyayari. Uh, naguhulog pa rin ako dun sa property na tinubos ko kay madam at actually patapos na po ito. Mga ilang buwan na lang ay matatapos na rin. Kaya laking uh, pasasalamat ko po sa kanya. And then sinabi ko pala sa kanya na, Ma'am, alam mo ba nung inabot mo sa akin yung unang nirelease mo na loan ka ako. Sabi mo kasi sa akin noon, ewan ko lang Sydney kung hindi ka uh, aasenso sa tulong na gagawin ko sa'yo. Sabi niyang ganon. Kaya nung naniningil kayo nung mga time na yun ma'am, ah uh, pasensya na kayo dahil alam ko naman hindi nyo gaanong kailangan. Umamin ako sa kanya. At kayo na rin kasi yung nagsabi sa akin na ewan nyo na lang daw kapag hindi pa ako aasenso sa gagawin yung tulong sa akin. So kako, tumulong na rin lang kayo kaya nilubos-lubos ko na. Sinabi ko ba yun sa'yo? Sabi niya sa akin. Opo, kakong ganon. So, natawa siya. So, kumbaga, pasensya na kayo, kakong ganon. Diniskartehan ko na lang mabuti kung paano, ba diba? Kasi nga po, kung magbabayad nga naman ako sa kanya, kumbaga na agad-agad yung kinikita ko. Tapos nung pinor naman na niya, eh, hindi naman po sa ano, marami rin po kasi kaming property na mamanahin sa lolo ko. Mamanahin ng tatay ko sa lolo ko. Kaya lang hindi pa nakapangalan sa amin. Although, meron na rin kaming mga agreement ng family. Kaya kahit papano, nung napurklose, minsan okay lang kasi meron pa naman. May mga ganun eh. Kaya parang hinayaan ko muna nung napurklose. Tapos, ang nangyari, bili, bili, bili. Kung ano-anong mga agricultural land yung uh, binili natin. Hanggang sa dumating nga yung tumawag siya at tubusin pinansin ko daw. Kaya yun, uh, tsaka ko siya tinubos. Yun. Lahat naman sinabi ko sa kanya at tuwang-tuwa siya. Tapos biniro ko pa nga si madam na sakali bang makabayad ako madam ay pwede ba akong umutang sa inyo ulit ka kung gano'n. Tumawa siya, which is anytime daw pwede tayong makautang. Moral lesson dito sa experience ko. Number one po, huwag nating sisirain yung pangalan natin sa mga taong uh, nagtiwala sa atin, nagpahiram. Para nang sa ganun ay ano, makaulit-ulit tayo. Hindi po tayo uh, imarites. <laughs> Wala pong kwenta yung 500 Mbps, super bilis punan. Ang bilis kumalat ng chismis. Yung chismis ay dadagdagan pa ayun, uh, abangan nyo po sa susunod nating video. Uh, uh Ikukwento ko, hindi lang ako yung pinautang ni Madam. Kung ako ay napautang niya ng 2.4 million, meron pa po siyang pinautang. Alam nyo po kung magkano? 12 million. Yan. So, abangan nyo po sa lending Naggarantor din ako. Ako yung siningil. Ako yung dinedemanda. <laughs> Kaya wag po kayo magkukomaker. Lahat po niyan, uh, Abangan nyo po, abangan nyo. Sana nagustuhan nyo yung ating kwento for today. Kita-kita po ulit tayo sa mga susunod nating vlog. Yan. Thank you po and mabuhay.